passport at boarding pass lang, okay na. Ano ba dapat ang dala-dala mong requirements halimbawa turista ka, lalabas ka ng Pilipinas ano? As turista, ang pinag-uusapan natin palagi under tourism. KB visiting relative yan, or uh, turista ka talagang non-sponsor? Ano ba ang dapat mong dala-dala pagdating sa airport, pagdating na doon sa pila ng Philippine immigration. Usually yan, pagka mga real talk tayo, totoong turista, passport at boarding pass lang. At uh, sabi nga, may rules ang immigration. 45 seconds lang dapat mag stay doon sa first interview. Kasi sa dami ng pasahero, lalo ngayon, Christmas season na, hindi dapat nagtatagal. Kaya, tinitingnan nila eh. Uh, kung sa tingin nila, eto, totoong uh, turista to, antimano, number one, tatlo lang naman ang hinihingi dyan. Actually, yung pinaka-basic eh. Passport, kung may visa, visa. Kung wala, boarding pass. Dalawa hanggang tatlo lang naman talaga yung hinihingi. Pag sa tingin nila, okay ka, eh, dire-diretso ka na. Tatanungin ka lang, saan ang punta mo? Uh, Gano'ng akatagal doon? Sino pupuntahan mo? pag ang sagot mo kalmado, diretso, uh, dire ano, walang problema. Sa totoo yung mga to totoong turista, hindi naman sila talaga natatakot sa salitang upload. Hindi nga nila alam yung offload eh. Uh, masyado lang sumikat yung salitang upload ngayon sa dami kasi ng na-upload na halos uh, in my own opinion na huh? halos more than 50% o sabihin natin 70 to 80% dun sa na-upload is hindi totoong turista. Karamihan yun talaga pupunta dun sa, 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 isang bansa para magtrabaho. At iba ang kilos at galaw ng totoong turista dun sa magtuto magtuturis ka lang kunwari. Kaya yung tinatanong nung iba, bakit bakit ang daming bitbit, 'di ba? Dapat passport lang at uh, boarding pass okay na. In my case, hindi ko na ilalayo in my case. Yes, halos 'yun lang. 'Yun lang talaga pagka nakapila ako sa sa Philippine Immigration, sa immigration area, no, perimeter. Ang ang bitbit -bit ko ano lang, hawak ko sa kamay, isang maliit na bag and then nakalabas yung aking passport and boarding pass. Yun lang. Ay, pagka may tinanong, may hiningi sa akin, sa ako lang ibibigay yung iba. Kung dala-dala ko, kung hindi ko dala-dala, eh, sinasabi ko lang hindi dala. At hindi ako nakaranas ng uh, second interview sa buong buhay ko na pag, uh, pag, pag, ano ko, pag, uh, ba, pag travel ko. Pero, yun eh sa case ko, ah of course, iba-iba naman ng case natin. Kaya, huwag niyong ikumpara yung... Kasi, kada, kada turista, of course, iba-iba ng case yan. Lalo pagka nahalata na ikaw ay hindi naman talaga totoong turista, ang pakay mo talaga is yung salitang cross country. Yun, halos instinct na ang pinapairal ng immigration officer. Dun. So, yung tanong na ah uh, pwede ba passport lang at boarding pass na? Yes, pwede yun. Depende sa klase ng pasahero. Ganun. Kasimple yun.